in-depth and creative webinar series titled Keeping Abreast with the New Normal through G Suite for Education. To formally start our program, we invite everyone to join us in the singing of the national anthem and a short prayer through an AVP. Let us put ourselves in the holy presence of God. Father in heaven, always merciful and giver of life, we humbly ask that you bless each one of us, from the speakers, program committees, guests, and participants. Guide us to make better decisions as we incorporate. Thank you for the infinite blessings and countless opportunities. Lord, today as we start our activity, may we always be grateful to learn new things. Shed the light of your wisdom and bless each one, especially our speakers, as they will share their knowledge to us. Through your mercy and grace, peace and utmost understanding, shine and dwell unto us. Almighty God, accompany each and help us concentrate for us to gain more knowledge as we listen attentively. This we ask in your name. Amen. For the opening message, let us all welcome our Schools Division Superintendent, Romel Bautista. Afternoon. Isang maulang tanghali sa ating lahat. Sarap matulog sana ngayon, ano? We are now here. You are now here attending our webinar. Thank you very much for giving your precious time, attending this type of training in order for us to better prepare ourselves for the new normal. So, first of all, I would like to commend the organizer of this webinar for doing it ahead of time. Supposed to be, we shall be starting our training by June, but you have done it ahead of June. Congratulations to the organizer. Migs, congratulations. Our ICT team, congratulations. Now, we are now facing the new normal as what is it commonly called today. Ano nga ba yung new normal para sa atin sa sektor ng edukasyon? What is new normal for the educational system? Prior to the new normal, what is normal to us? Aside from the opening of classes in June, which during the new normal, we shall be having it on August. Ano nga ba yung new normal? New normal has something to do with
inevitable effect of the Corona-19 virus, that made us decide to have different platforms for the academic exchange with our student, our academic experiences with our students, the way how we deliver the teaching and learning processes to date, and towards the end of school year 2020-2021. So, ano pa nga ba yung new normal? Current reality, as per the result of the survey, yung una nating survey, almost 67%, hindi ko hawak yung data ko, almost 67% of our teachers prepared to have a combination of face-to-face and modular approach to teaching. The student as well. How are we going to do this? That's current reality. Anong sinasabi ng mga magulang na nakakausap nyo, mga teachers? Hindi namin papasukin muna ang anak namin. Safety muna bago pag-aaral. Ano pa yung mga feedback na narinig natin base sa pronouncement ng ating Secretary of Education? Tayo mismo bilang mga guro, ano yung nararamdaman natin? Diba? We have to consider a lot of things. Pero, ang sabi nga ng Department of Education through our Secretary, education must go on. And so, faced with the different challenges ahead of the opening of school year 2020-2021, we would like to address, if not all, little by little or gradually, we would like to address concerns that may affect the implementation or the opening of classes for 2020-2021. Kaya, eto tayo ngayon. Pagdating sa ganitong bagay, ano ba yung ating binibigyan ng tutok? Ang sabi sa atin, alamin natin kung nasa saan tayo. So, where are we now? Our dear teacher participants, where are you now? If you are to face the challenges of the new normal for school year 2020-2021, where are you now, my dear teachers? If we will be adopting distance education, blended learning, use of different platforms for the teaching and learning processes, where are you now? If you will evaluate or assess yourself. Now, after answering the question, the next thing to do is, where are you going? Ask yourself, ask ourselves, ask SDO Cavite, where is SDO Cavite going? Iisa lang naman ang sagot natin, di ba? To have a successful opening of classes come August 24, 2020 and end at April 30, 2021 successfully. That is where we are going. By April 30, 2021, magkakaroon tayo ng commencement exercises and the likes, with successful learners receiving merits for successfully learning through the different platforms that we have. The next valid question is, how are we going there? The question of how will be answered by this webinar today. Keeping abreast with the new normal through G Suite to address the challenges of the new normal for the opening of school year 2020-2021. This is just one of the many different activities that we'll be having prior to the opening of classes. But this is one way of answering how are we going there. And I hope, my dear teachers, our dear participants, that you will be with us
in carrying the task of providing serbisyong tapat at sapat para sa batang kabitenyo. Hindi madali itong ating ginagawa. Hindi simple itong ating gagawin. Pero as you are there, as long as we are here, as long as you cooperate with us and be with us in carrying this task, we know at the end of the day, we will succeed these challenges ahead of us. At katulad ng palagi kong sinasabi, sa tuwing ako'y humaharap sa mga principal, sa mga teacher, sa mga kasamahan ko, tulad ng pagsikat ng araw sa dakong silangan tuwing umaga, mapagtatagumpayan natin ang lahat ng bagay na ating ginagawa ngayon at sa mga susunod na araw. Good afternoon to each and everyone, and seize the day. Thank you. Maraming salamat po, Sir Romel. Ngayon naman po, para sa ating webinar protocols. While waiting po for our presentation, this is just to remind everyone to register their name sa grupo, sa StreamYard, para lumabas ang inyong pangalan sa live comments na na-view po natin dito sa PMP po natin. Para po i-register ang inyong pangalan, kailangan nyo pong pumunta sa URL na streamyard.com/Facebook. Kailangan nyo lamang pong i-allow ang StreamYard na i-access ang inyong Facebook name and picture para po mamaya po sa ating open forum sa Q&A po, mas i-address po namin ang inyong mga queries properly. Salamat po. Para po sa iba pa po nating webinar etiquettes, lahat po ng ating participants ay maaaring gamitin ng alinman sa mga sumusunod na gadget tulad ng laptop, tablet, or cellphone. Gayon din po, dahil magsasama-sama po tayo sa loob ng 5 araw para sa webinar series na ito, inaanyayahan po namin ang lahat na i-ensure na ang lahat ng gadget na gagamitin ay gumagana ng maayos at mayroon po tayong stable na internet connection. Maraming salamat po sa inyong prompt na pagdalo sa ating webinar. Ganun din po sana sa mga susunod na araw. Everyone is encouraged to join the webinar at least 30 minutes before the schedule. As much as possible din po kung meron po tayong mga queries or questions, clarifications that will be addressed po during our open forum, please use our chat box. At in-encourage po din natin ang lahat na kung maaari po para po hindi natin masapawan yung mga mahahalagang katanungan or clarifications, siguro po ipaabot po natin yung ating mga queries at tanong dun sa ating chat box kapag po dun na po sa panahon na pwede na tayong mag-Q&A or dun sa open forum po. Yan po, hinihiling po namin ang inyo pong pag-unawa sapagkat maulan po ang ating hapon ngayon, kaya naunawaan po natin na maaaring sa ibang lugar po ay mahina ang koneksyon. Yan po. And lastly, participants shall accomplish po our evaluation link which will be presented in your screen every now and then po. Maraming salamat po. Ngayon po, para po formal na simulan ang ating webinar, ipakikilala ko po sa inyo ang ating unang speaker para sa topic na G Suite at Google Drive. Our first speaker po is our Division Information Technology Officer, a Microsoft Education Ambassador, and the team lead for Cavita's Cisco Networking Academy. Let us all welcome po Mignon Cecile Mangova. Hello, magandang hapon po sa inyo lahat. Thank you, Ryan, for the introduction. So, bigyan ko lang po kayo ng konting background. Why do we have to have this kind of webinar? So, this is in preparation po para sa isang alternative natin ng modes ng learning, yung online class. So, we'll be using G Suite for Education. So let me share my screen po para to formally open them. Okay, so palagi po natin nadidinig
yung G Suite for Education. So ano po ba yung G Suite? Actually, yung G Suite for Education po ay dating ang tinatawag na Google Apps. So ito po yung mga applications na available ng Google para po magamit natin. So currently po, yung ating mga DepEd accounts ay also a G Suite account. So lagi ko pong ina-encourage ang everyone na to use the deped.gov.ph na domain. Kasi po, hindi lang po ito para sa emailing. So madami pong mga applications na pwede nating magamit para po ituro natin po sa ating mga estudyante. Or kahit yung personal po nating learning, pwede po nating magamit yung mga apps na to. Okay. So, sabi ko nga po kanina, in preparation po for the online class, nagamit po tayo ng G Suite for Education. So, ang question po doon ay, paano po yung mga estudyante natin? Considering na tayo lang pong mga teachers or empleyado ng DepEd, ang may G Suite account. So, hindi na po yun naging problem sa atin. So, ang DepEd Cavite po ay nag-subscribe na po ng G Suite for Education. So we will be providing po accounts for all teachers and students na mag-o-online class. Kaya po, nag-conduct po tayo ng ganitong webinar para at least po ma-equip po yung mga teachers natin kung paano po gumamit ng online class or paano mag-conduct ng online class. Specifically, ang gamit po natin ay Google Classroom. Okay. So yung G Suite for Education po gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it. So kayo po yung kayang mag-manipulate ng classroom nyo. So pati po yung mga activities, mga lectures, videos, kayo po yung bahala doon. Yung assessment tool, magagawa nyo din po yan. At at the same time, yung mga students nyo po, ay kaya po din nila yan sagutin. Okay. So ano po ba yung content ng G Suite for Education? So madami pong mga apps. Iisa-isahin ko lang po. So the first one is the Gmail. So ito pong Gmail ay very familiar po kayo. Ito po yung ginagamit natin sa pag-send at pag-receive ng emails. So ano po yung Gmail natin? Ito yung deped.gov.ph po. Lagi ko pong ini-encourage kayo na gamitin. At hindi lang po ito para sa paglo-loan. Kasi po madami pong gamit talaga itong Google Apps na to. So yung free po ito, personalized kasi po ang ating domain at deped.gov.ph. Okay. So ito po yung gamit na app ng Google. So aside from Gmail, meron din po tayong Google Calendar. So ito, very helpful at useful po ito sa inyo. So bakit po? Let's say for example, meron po kayong event or schedule. Di ba usually po tayo, ang ginagamit lang natin ay desk calendar o kaya doon sa kalendaryo, nilalag po natin yung mga schedules natin. Kaya may mga planner tayo. Doon natin sinusulat. So ito po, is parang digital planner. So you have to create an event. Kung may appointment po kayo, you just have to create an event. I-specify nyo po kung anong name ng event, kung anong date, kung anong time. Kung meron po kayong meeting for that, pwede rin po tayong mag-collaborate with
with the different app na available sa Google para po automatic po yung mga participants makaka-receive po siya ng email at link kung saan po sila mag-attend ng meeting. So lahat po yan kaya ng Google Calendar. So aside from Google Calendar, we also have Google Docs. Ito po yung counterpart ng Microsoft Word sa Google. Kaya lang, ang difference lang po nila, more on collaboration po ang Google Apps. Meaning to say, kahit ilan po kayo, may team kayo, pwede nyong i-edit at the same time. So automatic saving po ito at automatic sync. As long as you have the same file na wino-work on, pwede kayo mag-chat, pwede kayo mag-collaborate. So pwede pong gawin yan dito sa Google Docs. Ang Google Docs will be explained in detail later on with other resource speakers po. Aside from Google Docs, we also have Google Forms. So ito po, malimit nyo po itong ma-encounter. Ito po yung ginagamit sa mga surveys. Diba po lately, madami tayong surveys na kinundak. So ginawa po siya sa Google Forms. So ito din po yung ginagamit natin for registration, katulad sa webinar na ito, or yung evaluation o kayo attendance. Okay. So madami po kasi nagko-question bakit daw po hindi madaling maka-access sa Google Form. Kailangan pa po ng permission. Dahil po, kailangan po ay gamitin nyo po yung Google account nyo. So yun pong ating deped.gov.ph, yun po yung domain na kung saan naka-restrict lang po yung ating forms. Bakit po natin ito ginagawa? Para ma-monitor din po namin kung sino lang po talaga yung nag-register, nag-attendance, at saka nag-evaluate. Okay. So, ang kalink naman po ng Google Form ay ang Google Sheet. So, lahat po ng mga responses nyo ay nakalink sa isang spreadsheet. This is similar to Microsoft Excel. So, ito pong Google Sheet na to, you can actually download a file in Excel format. So, lahat po ng mga responses na re-receive po namin yan, na download na naka-spreadsheet. Again, so ang mga magdi-discuss po nito, yung form at saka yung sheet will be discussed later on or other days po ng ibang speakers po. Okay, so after that, ito po yung pinaka-core natin, yung Google Classroom. It's an online platform, online classroom that you can collaborate, organize, and manage your class. So paperless po talaga to. So in details, ito po ay i-discuss po siguro Thursday or Friday. Kasi ito po talaga yung dapat yung matutunan. Okay, so hindi lang po yun ang content. Meron pa rin po tayong Google Slides. Ano naman po yung Google Slides? So Google Slides, ito po yung similar sa PowerPoint naman ng Microsoft. Again, the keyword is collaboration. So pwede kayo mag-edit ng isang file at the same time. We also have Google Hangouts. Ano po ba yung Google Hangouts? Before, yung Google Hangouts po is a separate app. But in-include na po siya sa G Suite line of products. Pero di-divide din po siya into Google Meet and Google Chat. So yung Google Hangouts, so pwede kayong mag-text, mag-voice call, or video chat, or pwede naman pong video conferencing din. Pero mas in-enhance po ito, gawa ng meron na po tayo ngayong Google Meet.
So yung Google Meet po is for group calls and meetings. You can actually have 250 participants per meeting. So ito po ay available lang po, again, for G Suite for Education. Kapag po hindi naka-G Suite yung account nyo, maximum po ng 100 lang po yung participants. Yun naman pong sa Hangouts, 25 lang po yung maximum nun. Okay. So aside from Google Meet, we also have Google Chat. So Google Chat is for chat communication around teams and projects. So para lang po tayong nagme-messenger, nagsasend lang po tayo ng messages through chat. And then available din po ito sa G Suite. Meron din po tayong Google Groups wherein you can group. Let's say for example po sa class nyo, lahat po ng group 1, gagawan nyo ng group, then you're going to add lahat po ng mga DepEd accounts nila or G Suite accounts nila para po madali po yung communication. Pwede kayong mag-set up ng open forum or online class using kung sino lang yung groups na gusto nyong present. We also have Google Keep. So ito, mag-minute po kasi ako ganito. Kapag nag-shopping or nag-grocery, kailangan may listahan. So yan, dahil po available siya sa G Suite, pwede niyo po yan gawin sa inyong mga class. Halimbawa po, lahat po ng activities, ililista nyo doon. Tapos ang mga estudyante ay may checklist sila kung alin na po doon yung nagawa na nila or hindi pa po. Yan. We also have Google Vote. Ano po ba yung Vote? Sa mga bangko, di ba po, nakalock po yan. So yung Google Vote naman po, it allows you to retain, hold, search or export mail and chat messages. However, hindi po mag-work properly ang Vote unless i-set up ang account nyo ng administrator ng G Suite nyo. Next, we have Jamboard. It is literally a hardware po talaga. Ang Google po kasi talaga ay may Google Jamboard na hardware. Tapos meron din po silang built-in na software for that. Ngayon po, ang ginawa po ni Google, yung Jamboard na software, ginawa po siyang app. Tapos nilagay po siya ngayon sa G Suite. So para po siyang electronic or digital whiteboard. Next, we have Google Sites. Again, Google Sites will be discussed by other resource speaker. Ang Google Site po kasi is a structured wiki and web page creation tool offered by Google. When we say wiki po, it is a website that you can actually edit. Like for example, if you're going to open Wikipedia, meron pong button doon that you can edit. So, pwede kayong mag-modify ng lahat ng content. So, palagay nyo mali po yung content, no? May edit nyo po yan. Kasi po, wiki po yun. Okay. The last one is Google Drive. Ito po yung topic ko. So, mostly, lahat po ng mga teachers, madami nagiging problem o common yung problems in terms of files. So una, nagkaka-virus or nako-corrupt yung files. Or minsan naman, ano ba yung most updated file name? Final na daw, tapos may final ulit, tapos may super final, tapos final na. So hindi natin alam kung ano talaga yung real o yung updated file. At ito yung isa pa. Too many files, too little space. So minsan po, nagsisave tayo sa secondary memory storage natin. So meron tayong mga flash drive, may external hard drive, pero minsan kulang pa din po.
Di ba po pag halimbawa na-download kayo ng mga K-dramas nyo, ilang terabytes po ang kailangan natin doon para ma-save natin lahat. So, hindi na po yan problema ngayon. Dahil meron na po tayong Google Drive. Google Drive is a file storage and synchronization service developed by Google. Nilaunch po ito ng April 24, 2012. So medyo matagal na po, pero hindi pa natin na-utilize masyado. So in Google Drive, we keep everything and we can share anything. So ano po ba yung benefits natin for having G Suite for Education? You have unlimited storage space with G Suite for Education. Gamit po ang inyong mga DepEd accounts, unlimited po ang storage space niya. Unlike po yung personal na Gmail lang, 15 GB or gigabytes lang po ang maximum. So kung na-reach nyo po iyon, dapat bumili na po kayo ng extra space. So this G Suite na account po natin, unlimited siya. All files are automatically synced and updated. So maglagay lang po kayo mag-install po kayo ng inyong apps sa inyong cellphone. You can access your files anytime, anywhere, as long as meron po kayong internet connection. At since automatically save po yung mga files po yan, kaya nasa-sync agad at updated. And Google Drive is virus-free. Yan. So yan po yung mga benefits na receive natin kung G Suite for Education ang accounts natin. So Google Drive is a safe place for all your files. But how secure is Google Drive? Google Drive lets you store your data in the cloud. So it doesn't necessarily mean nasa ulap talaga po siya. When we say cloud, ito po yung mga servers po ng Google naka-place all around the world. Doon po siya nasa-save. Pero safe po ba ang mag-save sa cloud? Siyempre po, mas prone sa hacking yun. However, ang Google po kasi ay sinesecure talaga nila yung ating mga accounts or ating mga data. However, ulit, nasa sa atin po yun. Human error po yun. If we're going to share our password or account to other people, so most probably, pwede pong ma-hack or magamit yung mga files or information na meron tayo doon sa Drive. So how to use Google Drive? So kita natin kung paano mag-organize ng mga files. First thing is you have to log into your account. So ilalagay nyo lang po yung parang ordinary email lang po. So punta po kayo sa Google, type nyo po yung username nyo, enter nyo yung password, makakapasok na po kayo. Okay? So para ma-access nyo po yung Google Drive, click nyo po itong Google Apps box na to, yung puro dot. So pag kinlik nyo po yan, lalabas yung mga apps na available, i-click nyo po itong Drive. Ito po yung icon ng Drive natin. How to organize your files in a Google Drive. So kung makikita nyo po, itong illustration na to, ganyan po siya mag-organize. First, you click on New. Siyempre po, para ma-organize siya, mag-create tayo ng folder. So, click natin si folder, mag-type tayo ng name ng folder, then click Create. So, let's say yung ginamit ko po ay presentations. So, nag-appear na po siya doon. Nakapag-create po tayo ngayon ng isang folder. Ano naman po tayo mag-upload o maglalagay ng file sa loob ng folder? Again, click po natin yung New, tapos File Upload.
Mag-choose po tayo ng file sa ating na nakasave sa ating mga devices. Then click po natin yung upload. So, magpapakita po dyan na uploading po yung item na pinili nyo. After na makomplete yung upload, mag-a-appear na po yung file doon sa inyong folder. Now, nakapag-upload na po tayo ng file, paano naman natin i-share ang file sa ibang tao? Okay, ito naman po yung procedure. So you just have to click on the people icon to share the file. Lalabas po itong dialog box na ito. Sabi po dyan, share with people and groups. So you just have to type the email. Of course, kailangan sa domain po ng Google. It's either Gmail or yung DepEd account natin. So itatype nyo lang po kung kanino nyo gustong i-share yung file. Tapos you have to choose kung anong options ng sharing ang gusto nyo pong ibigay sa kanya. Halimbawa, gusto nyo po viewer or commenter or editor. Kapag po editor, yung sinera nyo can actually change the permission and share the file. So pwede niya po yung ma-change. Halimbawa po sa akin nyo lang po sinare. Pag nilagay nyo po ay editor ako, pwede ko pa po siyang i-share sa ibang tao. Unlike if it is viewer and commenters, ang option lang po niya is to download the file, print it, or copy it. Okay. If you're going to share po as editor, pwede po muna nating i-try. Sorry po. Mabilis po yata ako. So pwede muna tayo mag-try. So I'm going to give you 2 minutes. Enough na po kaya yun. Okay, so natry nyo na po. We can continue now. If you have any questions po, mamaya po after ng presentation ko, we're going to have a Q&A po. So I'll be able to answer all your questions. Okay, so if I am shared as editor, yung sinasabi ko po sa inyo, pwede pong ma-share ulit yung file or ma-change ko po yung sharing settings. Pwede din po niya akong gawing owner. Ibig sabihin, mawawala na po yung ownership ng file ng creator at malilipat na po sa akin. Tapos, pwede din naman po nating i-remove. Halimbawa, nagkamali po ako ng sharing kaya pwede ko po siyang i-remove doon. Para hindi na po niya makita yung file na sinare ko. Kanina po, sinare ko doon sa isang account ko, yung sa mignon.mangoba@deped.gov.ph. So, nung inopen ko po yung account ko, saan ko po siya hahanapin? Dito po siya sa shared with me. Makikita ko po doon yung file name noong file na sinare sa akin. Remember po, kapag sinare sa inyo yung file, doon nyo po siya hahanapin sa shared with me na folder po. Ngayon, hindi lang po file ang pwede natin i-share. Pwede din po tayo mag-share ng mismong folder or yung Google Drive. So, ganun din po yung gagawin natin. Di ba po kanina ang ginamit ko ay presentations ang name ng folder. So I just have to right-click on the folder name, then choose ko itong share. Again, may dialog box po na mag-a-appear. So you just have to type in the email ad kung kanino nyo gustong i-share. Or, pwede din na naman po nating i-change yung settings po dito. Kung gusto nating i-share kahit kanino, hindi na po natin kailangan lagyan ng name doon. We just have to copy the link and share them. Halimbawa sa GC niya. O yun, doon nyo po i-share siya. Okay. Meron din tayong option na restricted. Ibig sabihin po ng restricted,
Yung tao lang po, yung shinare yung folder, yun lang po yung may access sa link. Or, pwede namang anyone with the link. Ito po yung normally na ginagawa natin para po mabilis yung pag-encode ng mga reports using Google Forms or Google Sheet. Anyone with the link po can edit. So, pwede din po namang viewer lang siya. Ibig sabihin, pwede lang po siyang mag-download, mag-copy, at saka mag-print ng file. Pag editor ka po, pwede mong i-organize. Pwede mong i-edit yung files. Pwede ka pang mag-add sa folder na yan. Ayan po. Tapos na po yung presentation. Thank you very much po. So, open na po tayo ngayon for Q&A. Thank you po, Ma'am Migs. Para po sa ating participants, mangyaray lamang po na gamitin po natin ang ating chat box kung mayroon man po tayong katanungan or clarifications na gusto pong iparating kay Ma'am Migs. Parang meron po na nakuha ng ayan, basahin ko Yes. lang ha. A week ago, we received our O365 account from DepEd. I am just wondering if it won't clash with G Suite. Sagutin ko lang po, Microsoft is different. Microsoft account is different from your Google account. So Microsoft account po, para po yun sa mga tools katulad ng PowerPoint, Word, Excel. But you can also use Google po. Ito po yung gagamitin kasi natin for online class. So, pwede din naman po na pagsamahin nyo sila. Let's say, for example, yung PowerPoint ay i-upload nyo sa Google Classroom. Wala pong problema yun. So, hindi po sila magka-clash. Difference daw po ng Office 365 at G Suite. Of course po, nabanggit ko po kanina, yung O365 gawa po ng Microsoft Corporation. Yung G Suite po, gawa po ni Google. Si Microsoft account po natin, paid account po yan. Country license po ang pinurchase ng ating Department of Education. Ang G Suite for Education, free po ito. Yan po. Pero otherwise, pareho po natin pwedeng gamitin. May suggestion po dito, pwede po ba i-webinar din sa mga parents para alam din nila kung paano gamitin ang G Suite? Medyo mahirapan po yata tayo doon. Ang plans po natin dito, right after this webinar, we're going to train po ang district ICT coordinators para po maturuan yung mga co-teachers nila. At the same time, ang susunod naman po ay para po sa principal at saka mga supervisors para paano naman po matutunan po nila kung paano po mag-monitor ng online class. So yung some parents, try po namin kung paano po namin magawa ito. Medyo mahirap po siya. Kinakailangan daw po ba daw na may Google account ang bata? Yes po. Nabanggit ko po kanina na meron na po tayong G Suite for Education. Ang ating domain po ay depedcavite.com.ph. We will be providing accounts for learners po na mag-online class. Sabi daw po, due to poor connection, sana daw po ay they can watch this again. Yes po, everything will be recorded. Tapos po ay we're going to upload this sa YouTube channel po ng DepEd Cavite. May tanong po dito, paano daw po yung mga walang new normal gadget? Actually po, hindi po kasi lahat ay magiging online yung class. Marami po kasi tayong modalities na pwedeng magamit. So, ito lang po, in preparation, kung halimbawa kayo yung teacher at kayo ay mag-online class, so ipe-prepare lang po namin kayo para doon. Pero po yung gadget-wise, hopefully, mabigyan tayo ng DepEd ng laptops for teachers, pero medyo matagal pa po siguro yan. Ano daw po yung mga batang walang internet connection? So again po,
different modalities po ang pwede nating ipiliin po para sa mga anak natin o sa mga bata. So, hindi lang po naman itong online. Meron ko pa bang nakikita? From Orlando, Campo. Magiging available po ba sa mga students in the future and G Suite? Currently po, we are the process of deploying accounts for teachers. Hinihintay lang po namin yung enrollment, so yung listahan po, para ma-provide na po namin ng account sa mga bata. Ano pong question dito? Kaya lang Facebook user lang siya. Good afternoon po. Ask ko lang po, nagawa ko na po yung shared file, then anyone with a link ang ginawa ko. Kaso di po nag-auto-save ang answer nila. What do you mean po ng answer? Siguro po, pwede po kasi yung anyone with a link, pero editor po yung gawin nyo. Hindi po viewer lang. What if po may ibang app akong gagamitin for my online class? Like Zoology, Schoology. Kasi po, pwede monitor ang attendance ng pupils ko. It's like a complete platform. Pwede naman po. Kaso po, hindi po kasi lahat ay well-versed dun po sa different platforms na gagamitin. So nasa inyo po iyon kung gusto nyo po siyang gamitin. Ito lang po ay i-maximize lang po natin yung free resource na meron po tayo. Jocelyn Signo Hernandez, hello po. Possible pa po makagawa ng another Google site using my DepEd account? Yes, pwede po. Meron po din tayong Google Sites training para po din ma-enhance po yung inyong skills po sa paggawa ng sites. May tanong po dito. Ma'am, I have tried and created my Google Classroom already. May mga students na din po ako na nag-join. Is there a need for these students to change their accounts? Thanks. Okay po. Yes po, ma'am. Kapag po na-deploy na natin yung ating G Suite accounts sa mga bata, they have to use that po kasi hindi lang po kayo yung magiging teacher nila. So dapat po ay isang account na lang po ang gagamitin ng mga bata. Hindi naman po ba compulsory ang paggamit ng G Suite? Yes, again, ulitin ko po, hindi po siya mandatory na yun ang gamitin nyo. So kung ano po yung mas preference nyo, binibigay lang po namin yung resources na available na sa akin. Basahin ko lang po itong ang daming from Wendelin Reyes Liagas. Ano po ang recommended na phone specs for online learning? Phone specs. Hindi naman po, depende po kung halimbawa ang gusto niyo po ay Moodle, medyo mataas na specs ang kailangan niyo po doon. Tapos kailangan pa din po ng domain para po mag-host po na inyong mga modules. So ito na nga po yung sinasabi ko sa inyo na free. Mas madali po siyang gamitin. Tapos at the same time, wala pa pong bayad. From Facebook user, yun para sa module or hard copy po na ibibigay, sino po ang magpo-provide para hindi kaya mag-online ng bata? Magkakaroon po kami ng mga series ng infomercials para po ma-inform kung ano po ang ini-expect ng mga bata at magulang. At the same time sa mga teachers din po. Meron din po tayong commercial para po doon. From Cherry, Andrea, hindi naman po ba compulsory yung paggamit namin ng G Suite? Opo, nasuot ko na po ito. Hindi po siya compulsory. Art Cabrera, sana po turuan nyo rin po kami paano gamitin ng Google using mobile phone para sa mga student na walang... Yes po. The same lang din po yung paggamit nyo po sa laptop at saka sa phone. You just have to download the app po. Pero kung in case na kailangan pa din po natin ng additional information, very much willing po kami na magturo po. From Edgardo de Rein,
different modalities po. Ibig po sabihin, one particular teacher will work on different modalities for around 40 pupils or students. Again po, ulitin ko, yung pong tungkol sa different modalities for teachers, so maglalabas po tayo ng guidelines for that po. From Lani Emas, yung para po sa module or hard copy. Sino po magpo-provide na? Nasagot ko na yata ito kanina. From Juliet Tila, Ma'am Mix, paano po ang mangyayari sa mga batang hindi po naka-enroll sa online? Dahil ang problem po ang mga gulang ay new normal. Gotcha. So again, meron po tayong mga different alternatives po aside from online. Isa lang po yung online. Meron po face-to-face, may blended learning, may semi-online, madami po tayong, may homeschooling, even case po talaga nang wala. From Joe de la Cruz, good afternoon po. Ang hirap po nito kasi di naman po ng lahat ng may students sa may gadget. Paano naman po ang talagang wala na students, obligado sila bumili? Hindi po obligado ang mga estudyante. Again, ang sinabi ko po ay isa lang po sa alternative itong online class. So kung hindi po talaga kaya, meron pong ibang modalities na available. From Nick Penus, paano kung 4 na magkakapatid ang estudyante? Hindi po ba magastos yung sa isang pamilya? Depende nga po kung ano po yung pipiliin ng magulang na modality na applicable pa sa kanyang mga anak. So in that case, kung 4 po iyon, pwede naman pong isa lang doon ng online, the rest po ay iba-ibang modalities ang i-apply. From Vicky Dili Leyva, kung matapos na po yung license ng DepEd, anong mangyayari sa mga files and folders sa Google Drive? What do you mean po matapos yung license? Sa Google? Magtuturo po kami kung paano po i-migrate yung pong mga files sa deped.gov.ph papunta sa Outlook sa Microsoft. However, ito pong ibinibigay ko po sa inyo, hindi po siya matatapos kasi customized po siya sa deped.gavite.com.ph. So sa atin po yun, hindi po siya matatapos kasi nakasubscribe po tayo. Ang Google account na ipoprovide nyo po, included ng mga bata from private school. Hindi po, from public lang po ito. Yes po, public schools lang. Ma'am, can we transfer some lesson from LRMDS to our G Suite apps without copyright issue? Yung po mga materials from LRMDS, dapat po yun ay validated and evaluated ng Division LR team. So, alam din po nila kung may mga copyright issues ng mababiolate tayo doon. So, hindi po tayo basta dapat mag-dipat or gumamit ng mga materials tapos i-redistribute natin. Magkakaroon din po tayo ng sariling portal sa Google Sites para doon po natin ilalagay lahat ng mga materials po natin sa division. Manggagaling po ba sa inyo ang mga Google account? Yes po. Again po sa domain po ng depedcavite.com.ph. So currently po, we have 100,000 accounts available for DepEd Cavite. From Joyce Villanueva, possible po ba na masync yung ibang Google Drive account to DepEd Google Drive account? Transfer lang po yan, migration. From Yolanda Balbontin, may ilalabas ba kayong guide para sa teachers para magamit ang G Suite o Google Apps sa aming pagtuturo? Ito na po iyon. Bali po yung kung paano po gamitin ng bawat app, yun po i-discuss sa susunod na mga araw. At mayroon po itong recording na video, so pwede nyo po siyang balikan. From Rosan Herrera, ma-mix as lang, ano po talaga ang gagamitin natin, Microsoft or Google? Okay po. Both pwede po siyang gamitin. Wala pong problema po doon.
Yung Google Suite po, gagamitin po natin yon for online class po kasi. In some cases po where the net is unstable, can we do the audio class instead if worst comes to worst? Yes po, pwede din naman po yun. Pwede din naman po kayo mag-live. Can we transfer some lesson from NM to RG Suite without copyright? Nasagot ko na po siya kanina. From Joel Morga, kung di po ba gagamitan G Suite, pwedeng face-to-face ang gamitin. Depende nga po yun sa inyo kung ano po yung ma-assign sa mga teachers po. Kung siya ay pang face-to-face, kung siya pang online. From Jersey Manuson, does the grading system for this new normal is still the same po if we are currently using? Hindi ko po kayo masasagot pa regarding that kasi po I think pinag-aaralan pa po nila kung paano magiging bagong grading system for this. I think recommended po G Suite karamihan po ng smartphone installed na ang yes po, mas madali po lalo po kung naka-Android kayo, available talaga yung mga Google Apps. Totoo po ba na magkakaroon po kami ng free subscription sa Microsoft? Kailan po kaya? Salamat. Actually, lahat po ng DepEd personnel, teaching and non-teaching personnel will be provided Microsoft accounts for free. Anong district po kaya kayo? Currently po, nasa more than 10,000 na po ang nadidistribute ko na account. So, coordinate with your your ICT coordinators kung wala pa po kayong account. Kasi every week po, nag-distribute po ako ng account. From Ma'am Jeanette Saburao, may standard po ba na module na dapat sundin ng senior high school? Ma'am, hindi po ako yung dapat na tao na sumagot po doon sa CID part na po. Ayan. From Eleazar Gonzalez, yung ginamit namin na Google Drive last year, kung saan kami nag-upload ng DLL, yun din po ba ang gagamitin namin? Bago pong account ito, so ito po ay customized for DepEd Cavite. So bago rin po yung Google Drive. From Arnold Pepanyo, nabanggit po nung webinar sa Microsoft, 3 years daw po yung subscription ng DepEd. Dito po kaya sa Google, ilang years? Again, as long as ako po yung super admin ng G Suite account ng DepEd, hindi po siya mag-expire kasi nire-request ko agad yung renewal po. From Grace Andeleon, na-mention po kanina, dapat meron DepEd account. So yung mga bata po, DepEd po ba magbibigay ng DepEd account? Yes po, DepEd Cavite po magbibigay ng account sa bata. Not yung deped.gov.ph. Hindi po ba mahirap sa guro ang iba-iba ang modalities? Mas maganda po kung isang modality lang for group of students. So, may inform po ang mga teachers with regards to different modalities po. So, hindi naman po lahat ng modalities sa isang teacher lang ibibigay. So, wait po lang po tayo sa guidelines po. Again, katulad din po ng tanong ni Ma'am Lani, komentan. So, hindi ko din po masasagot kung paano po yung setup po sa teachers, kung sino po yung nasa online class, sino po yung nasa face-to-face. So, that is part pa ng CID na po. Ang sa akin lang po ay kung paano po matutulungan ng mga teachers mag-conduct ng online class. Ask ko lang po paano po magkaroon ng G Suite ang Gmail account ko. Dapat po ay yung domain po ay nakasubscribe po sa G Suite. Si Ma'am Daisy Cortez, ano pong school po ba kayo?
Mabibigyan po kayo. Kung kayo po, uunahin po natin ang teachers from grade 4 to grade 12. So tatanungin natin, bakit yung kinder to grade 3 ay hindi agad bibigyan ng accounts? Kasi po, medyo hindi maganda para sa mga bata ang online. Medyo hindi po maayos sa health ng mga ganong klaseng edad na lagi po nakatutok sa computers. So unahin po natin yung grade 4 up to grade 12. Wala pong limit yung makaka-access ng file as long as meron pong meron pong sharing settings na anyone can access. However, na-experience nyo po yun, like for example, kapag nagsabay-sabay, nag-evaluate or nag-register, medyo nagkakaroon po ng traffic. So medyo lang po kayo, matyaga lang konti. So, kung magpa-provide daw ba tayo ng hard copy or soft copy po sa mga teachers para po mas madali po masundan ng instruction sa with students po. We're going to ask po yung ating ibang mga kasamahan kung kaya nila mag-provide ng hard copy or soft copy po ng ito po bang tinatanong nyo yung training na to, yung webinar na to. Naka-record naman po ito para po in case na gusto nyo balikan. Ay, tulad din po ng tanong. Sige po. We'll try to work out po kung may kakaroon tayo ng printout nito. From Ma'am Rancy, tama po ba ang pagkakaintindi ko? We can group our students based on their selected modality. Like if 10 of my students can do online, then I have to prepare lessons for online. And I don't have to prepare all the modalities that are not chosen. Ma'am Rancy, again, hindi ko po alam sa CID paano po yung magiging setup for teachers. So, itong webinar nito is only for preparation lang po ng online class para po ma-equip yung teachers kung paano sila mag-conduct. From Ms. Janice Kasumpang, hi ma'am, ibig sabihin po ba free kami pumili ng modalities? Pwede hindi kami gumamit ng online kasi po mahirap pa sa mga bata na walang internet connection. Again, yung bawat school po kasi meron po siyang pipili po siya ng kung ano po yung mga modalities na applicable sa kanilang lugar. So hindi po pare-pareho sa lahat. Hindi rin po ako yung tamang mamili or magsumagot dyan. CID po ang bahala po dyan. Kung hindi po ako makakomplete ng 5 days dito sa G Suite for Education, what will happen? Okay po. Ganito po kasi yon. Ito pong 5 days na ito ay with e-certificate na may CPD units. However, hindi po ganun siya kabilis makuha. Output-based po kasi ito. So you have to comply po with lahat po ng requirements na isa-set po dito. So, kapag hindi nyo po na-comply yun, hindi pa rin po kayo makaka-receive ng certificate. Pero, siset po kami ng deadline doon. Kung hindi pa rin po kaya, siguro pwede po tayo mag-extend. Pero, pag wala po talagang output, so wala pong certificate. Yes po, unlimited po ang storage capacity ng ating Google Drive. So, kakayanin po yung mga media, kung yun po ang gusto nyo tanongin. Yes po, kaya po yan. Unlimited storage space po. Miss Winnie Palanya, kung hindi ako complete, ayun na yata yung kanina. Okay, regarding po sa question about Google Classroom, you can address the question po sa mga speaker ng specific na app na yon. Yes po. Yung face-to-face po kasi ay depende pa rin po kung magko-conform siya sa guidelines po ng IATF at saka na Department of Health. Ayan, madami pa dito eh. Overtime. Yes, ma'am. Overtime na ba ako? Hindi pa naman po. So, pwede pa ako magsagot. Yes, ma'am. Okay.
Okay, nagpapa-shoutout po ang aking kapatid, of Luis Aguado National High School. Ayan. Okay, teka lang po ha, medyo madami. Wala pa po yatang accounts ng Microsoft sa Magallanes na ipamigay maliban sa mga ICT na training daw po last week. Wala pong katotohanan yan, Ma'am Bernal. Meron akong batch 1, batch 2, tapos every week nagpo-provide po ako ng Microsoft account. Depende po yun kasi kung ang ICT coordinator nyo ay nakapag-request sa akin before Monday. Cut-off po kasi ng Monday. So, yung nakapasok ng before Monday, Friday, madidistribute ko na po yung account. So, makipag-coordinate po kayo sa ICT coordinators. Hindi po required ang lahat ng mga teachers sa DepEd Cavite to use Google Classroom. So, pwede naman po kayong gumamit ng ibang platforms. Wala pong problem doon. Yes po, you can transfer your files po from one Google Drive to another. What do you mean, Ma'am Tess de Ramos? Kung pwede bang i-transfer ang reports ng LIS sa Google Docs? Ano pong ibig niyo sabihin? From Excel po ba siya? Tapos ilipat natin sa Google Sheet? Pwede po yun. Kung nasa Word siya, ilipat natin sa Google Docs. Pwede din po. From Grace Villanueva, Ma'am, paano po ang ICT coordinators na primary teachers, di po ba pwede bibigyan ng account po ba? Okay, so hindi lang po priority ang primary teachers, pero eventually po, mabibigyan na po yan kapag nabigyan na po natin yung from grade 4 to grade 12 na mga teachers at bata. At yung 100,000 accounts ko po, ay pwede pa po yung ma-extend. So mag-request lang po ako as long as maubos na natin yung 100,000 slots. Si Jazz Onibar, will it be a paperless approach if we will employ the G Suites as part of a new normal in learning teaching process? Yes po. If you're going to adapt po yung Google Classroom mode for online, so talagang totally po paperless po siya. For those attendees na from private schools, they are asking if they can receive certificate daw. Pwede naman po as long as you can provide po ng lahat ng necessary outputs. Sige po, ililift na po natin yung exclusive for DepEd lang po itong natin. Anong online tool po ang pwedeng gamitin for assessment and evaluation? So since G Suite lang naman po itong discuss namin, so yung forms po, lalagyan po natin yun ng assessment and evaluation po. Okay, so for grade 3 teachers po, ano daw po ang gagamitin nila sa pagtuturo on this situation? Again, CIT po ang makakasagot niyan. May mga questions po kasi dito regarding sa work arrangement for teachers. So, hindi ko po masasagot talaga po itong mga question nyo na ito kasi ay hindi po ako authorized or hindi rin po kung ganun ka-knowledgeable kung paano magiging setup ng teachers po. Hindi daw po lahat ng teacher ay hawak ng online class. Yes po. The purpose of this webinar is not to force everyone to conduct online classes. So ito lang naman po ay ginawa namin para at least in case na kayo po ay mapili na mag-online class, meron po kayong idea kung paano po i-conduct o paano po gumawa ng online classrooms po, yung mga materials po. Yes po, kasama po ang ALS sa pagbibigay ng DepEd account. Counted po yun sa kanila. Hiningi ko po ang total number of learners sa ALS at the same time yung mga ALS teachers po. Kasama po yun sa plan ko po. Ma'am, kinder teacher here, so we need to make G Suite para makakomply sa requirement ng CPD unit sa certificate. Yes po, lahat po ng
makakatanggap ng e-certificate dito, kailangan po lahat ng mga outputs ay makakapag-submit nila. Ito lang po dito. Paano po yung may 8 subjects ang mga bata? Hindi po kaya mahilo na sila sa pag-aaral? Hindi po. Para pong modified naman po ito. Hindi naman po yung katulad ng normal na na situation natin sa klase. So lesser yung time, lesser din po yung mga lessons. So mag-aano po sila na kung paano po magiging bagong syllabus or outline ng kanilang mga class. Ano daw pong klaseng certificate ang ma-receive? Certificate of completion po. Hindi po participation, completion po. Tapos naka-specify po doon yung number of hours o yung number of units na ilalagay. Yes po, kasi ang tanong po dito, kung the same daw po na output for guidance counselors ang magiging output ng mga classroom teachers. Opo, kasi actually po, itong webinar na to ay designed for teachers para po sa online class nila. So kung need nyo po ng certificate, kailangan po talaga ay sundin po yung kanilang. Or siguro pwedeng collaborate with other teachers. What do you think, mga katotong speakers? So pwede po namin pag-usapan yon kung in case yung participant ay hindi po talaga classroom teacher. May tanong si Ate Edna dito. Yung ALS po ba, bibigyan nyo din? Yes po. Hindi po kayo mawawalan, Ate Edna. Do we need to prepare lesson plans for this online teaching? I think so po. Kung ano po yung existing nyo na DLED or lesson plan, yun po yung gagamitin nyo na guide para po makapag-create po kayo ng mga materials po for online class. Ay, hindi ko na po hawak to. Sabi po kasi ni Sir Borja, is it possible to have the G Suite DepEd account not incur data charges, same like the partnership with telcos for DepEd Commons? So, ito po ay hindi ko na po kayang masagot kasi ay libre naman po talaga si G Suite, kaya lang, kailangan po talaga yung online. Sa question kanina, Microsoft, naging Microsoft 375 na po ito. 365. Magagamit lang ng DepEd in the next 2 years in case the G Suite, kapag nag-expire po ba ang subscription ng DepEd, anong mangyayari sa mga store na file and folder sa Google Drive. Again, sagutin ko po, pwede po natin siyang ma-migrate. So, bago po talagang totally mawala yung deped.gov.ph natin, so maglalabas po kami ng procedure kung paano nyo ililipat yung mga files nyo from Google to Microsoft. Yes po, output-based po ito. So, hindi lang po kayo basta makikinig, dapat po ay gagawa din po kayo ng outputs. Magkalaban po yung Microsoft at Google. So, hindi po sila connected. Nagkataon lang po na meron tayong country license sa Microsoft at may subscription tayo sa G Suite for Education ng yung Department of Education. May tanong po dito, ma'am, ilan po ang capacities ng G Suite? What do you mean po capacity po? Kung storage capacity po, unlimited po. Pwede po tayo mag-store ng kahit gaano kadami. Kahit gaano kalaking file. May question si Portia. Ma'am Nix, kailan kaya maibibigay ang Google account ng mga bata since August na ang pasukan? Ate Portia, I need lang po ng listahan ng mga bata per section at per grade na talaga pong mag-online class. Ibigay na lang po kay Sir Rick. Tapos sila na po yung bahalang magsabi sa akin. Kung per day daw po ba ang output na gagawin or one output lang sa isang linggo nating webinar? May kanya-kanya po kasing output pero related siya dahil doon sa ating i-upload sa Google Classroom. Hoping na may seminar din po kayo in other modalities. Sabi nga po ni Sir Romel kanina, nauna lang po kami. Pero meron pong mga susunod pong mga seminars po regarding different modalities. Magdadagdagan po ba ang learning resource po before August 24 for both teachers and learners? Palagay ko po ay madadagdagan kasi po ngayon ay nasa process po din ng pag-evaluate ng mga learning materials ang LR team. Kasama din po yung SPED. Pwede po din natin silang bigyan ng account.
Is there a possibility po ba to have another webinar to be led by the CID po for teaching modalities and teaching setups po? Yes po, nagpe-prepare po sila niyan. Nauna lang po talaga ang ICT for the technical aspect po ng class po. With regards to the number of hours din po sa online class, CID po ang makakasagot po noon. Ano po kami magkaka-output pag wala kaming G Suite account? You can use your Google accounts po. Ma'am Rona Bell Escamillas, kung kayo po ay DepEd employee, yung pong ating deped.gov.ph ay Google account, ay G Suite account po yun. Hindi ko naman po papasahin yung mga tungkol sa kung mapipili na online teacher siya or face-to-face kasi hindi ko po talaga masasagot ng tama yan. Yung regarding sa output po, eventually habang nag-training sila or nag-conduct sila ng kanilang mga presentations, ibibigay po sa inyo kung ano yung mga outputs na kailangan nyo ipasa. Kailangan po yata ay naka-laptop kasi po ang madami kayong mga gagawin para po dito. Makakapag-check din po kayo ng attendance sa online class niyo po. Ituturo po yan sa inyo. Wait nyo lang po sila. Hello po, good afternoon po sa lahat. Just to address lang po yung ating mga common concern po regarding po din sa learning modalities and work arrangement po. Katulad po ng ilang nabanggit na po kanina ni Ma'am Migs, yung ibang learning modalities po kasi magkakaroon po tayo ng bukod po na webinar. Siguro po, calendar na po natin by second week po siguro ng June natin gagawin yung webinar natin para sa iba't ibang modalities. Sa ngayon po kasi lahat ng teacher tinarget po na i-involve dito sa webinar na ito para sa paggamit ng G Suites po para lamang po dun sa mga interesado rin po kasi hindi rin po natin masasabi kung ano po talaga yung magagamit natin come August 24. Yun po. Tapos po, yung mga nagtanong din po kasi kanina tungkol po dun sa kung ipoprovide na po ba o gagawa pa po ba yung teachers ng DLPs. Sa ngayon po, ang CID po ay per learning area po, meron na po silang mga team na nagkikreate ng learning resource packages. Ano po yung laman ng learning resource packages na ipoprovide po sa bawat schools? Yun po ay naglalaman na po ng mga DLL, ng mga module at saka ng mga worksheet, lalo na po ng mga teachers at students na preferred po ay homeschooling. Pero tulad nga rin po ng sabi kanina ni Sir Romel, ayon po kasi dun sa survey natin, kung maaalala niyo po, nagkaroon tayo ng technology access survey para sa teachers at para sa students. At ayon po dun sa resulta ng survey na yun, hindi lamang po iisang modality ang pinipili ng bawat teacher natin at saka ng mga students natin. So yung pumili ng homeschooling, hindi lang naman po talaga homeschooling yung pinili. Yung pumili po ng online learning, hindi lang din po talaga online learning. So combination po siya. So, lahat naman po yun, kapag po natapos na po ng ating Curriculum Implementation Division, yung kanilang LR packages, at yung nga po nabanggit ko po sa inyo na magkakaroon po tayo ng bukod na webinar para sa iba't iba pang modalities po na pwede nating gamitin pagdating ng pasukan, i-discuss din po din yung guidelines. So, kung halimbawa po, modular po yung pipiliin ni teacher at ang karamihan sa kanyang magiging estudyante. Lahat po yun, paano po mula po dun sa paano kukunin yung module sa sasagutan ng mga bata, ganong katagal. Lahat po yun ay ilalagay na rin po dun sa guidelines or na parang handbook format po na ipoprovide sa bawat school. Tapos po, Sir Raymond, okay lang po ba? May ipa-flash lang po ako sa inyo ngayon sa screen. Bago po kasi itong ating webinar ngayon, nagkaroon din po ang webinar yung ating mga school heads and supervisors kasi kanina nagtatanong, so paano po sa klase po? Ilan po yung mag-online, ilan po yung modular? Yun nga po, kasi pinrovidean po natin yung mga school heads ang copy po nung division survey po natin sa technology access at preferences ng mga students natin and teachers. So sa ngayon po, ang ating mga school head, hindi lang po namin sure kung lahat po ay naibaba na po sa inyo. Siguro ay pinag-iisipan pa rin po nila ito na kailangan po nilang kunin yung context ng kanilang learners, context and demographic profile ng learners at saka po ng teachers. So makikita niyo po sa screen, ito po yung isang sample na average class setting po, kung halimbawa 50% po yung allowed. Pero kung mapapansin niyo po, yung 32 na naka-print po dyan, yung naka-gray, yan po yung most likely po ay mag-homeschool po, magmo-modular po na approach. Pero again po, ito po ay base lang po sa projection ng ating ASDS
Sir Ivan Brian Inductivo, base po dun sa resulta po ng survey. So ito po ay maaaring mabago pa po bawat school po. Depende po sa pag-aaral po ng inyong school head at saka po ng team. Sana po kahit paano ay may na-input po tayo, may nadagdag po tayo, nalinawan po tayo doon. Sa ngayon po kasi ang focus po talaga ng ating webinar ay yung paggamit po ng G Suites po para po sa mga teachers natin, most especially na gagamit po ng online modality po pagdating po ng pasukan. Okay na kaya. Yung mga gusto pa pong magtanong, pwede pong lagay na lang po ng comments dyan. Tapos we'll try to answer na lang po kahit sa FB po. Sige po, para sa ibang katanungan po, maaari pa rin naman po tayo magpadala ng inyong katanungan. Gamit pa rin po itong Facebook live video natin na recorded naman po. So pwede po nating balikan tong video na ito even after this session po. Para kung may iba pa po tayong reservations or clarifications, chat nyo lang po. So siguro po, magtuloy na po siguro tayo sa susunod nating speaker for this day. To discuss po Google Docs and Google Slides. Our next speaker po is a Teacher 3 and ICT Coordinator of Halang Banay-Banay Integrated School, a national OER advocate, and a member of Cavite Cisco Networking Academy. Let us all welcome Ms. Cecilia A. Caraan. Thank you, Ms. Rean. Naririnig po ba ako? Thank you for that wonderful intro. Good afternoon po mga my dear co-teachers. Good afternoon po sa inyong lahat. Lalo na po ang mga teachers po dito sa Amadeo District, lalong-lalo na sa PSDS po namin, Ma'am Merly Baybay. At syempre sa aking paaralan na pinamumunuan ni Ma'am Chona, Halang Banay-Banay Integrated School. Hello po, good afternoon. Okay. I would like also to take this opportunity na mabigyan po ng pasasalamat. Ma'am Migs, thank you very much po sa tiwala. And dahil newbie po ako sa webinar, medyo kinakabahan po ako. Kayo na pong bahala sa mga flaws. At saka pasensya na po kayo kung medyo hindi po kagandahan ng boses ni Ma'am Caraan kasi ito po ay naka-set up para sa bathroom voice. Ayan. Now let's go to my job po for today. I will be teaching you how to use the G Suite, particularly Google Docs. Let me start by showing you a video. Home is where we keep the things we need. Whether it's a lawnmower or a coffee pot, it has a home in our lives. Of course, our documents are no different. For years, they've lived on our computers. Each person has their own computer-based home for documents. When we need to share a document, we usually attach it to an email and send it to a friend's or coworker's computer home. Here's the problem. When you attach a document to an email, copies are created. Consider this. If you send an email attachment to 3 people, the same document will exist in 4 different places. That's a problem. There's a better way, and it means saying goodbye to messy email attachments. This new kind of home isn't on your computer. It's on the internet. And that makes sharing and collaborating on documents much easier and gives you full control over who can see and access your documents. Here's the basic idea. Instead of attaching a document to an email, let's switch it around and look at how we can attach an email address to a document. Meet Sam. Sam is the editor of a neighborhood newsletter called the Oak Tree View. She works with local writers who would like to publish articles in the newsletter. Sam loves her job, but often feels frustrated when time is wasted managing all the articles. It's a familiar problem. Each month, writers send her draft articles as email attachments. She reviews them and sends them back with comments. One article might create 6 different versions of the same file, not to mention countless emails. Sam often feels buried by all the email attachments. She finds it hard to keep track of all the versions being sent to her from the writers. As the deadline looms, frustration rises. Something has to give. Sam decides to try something new, Google Docs. Here's what happens. First, she visits the Google Docs page and creates a That video was sourced from the Google site, Google YouTube channel. The title is Google Docs in plain English. Okay. So, dati-rati po, kapag tayo ay nagsesend na email or nagpo-proofread ng mga trabaho ng mga bata or we are proofreader yung mga researches, ang nangyayari po, nagsisend po tayo ng email. Send po tayo ng send, the same document, babalik, and then
Paulit-ulit po. Okay? So, si Google Docs, nag-create siya ng isang mas simpleng G Suite para sa ating lahat. Okay? Ito yung tinatawag nating Google Docs. Now, my dear teachers and my dear co-teachers, I will be giving you 2 minutes. Please prepare your laptop kasi simultaneous habang nagdi-discuss ako, gagawa rin po kayo for the output. Okay? So, 2 minutes starts now. Be sure lang po na ang atin pong laptop ay may internet and stable internet connectivity kasi si Google Docs po ay to be worked online. Ayan, maraming nag-chat, hindi raw sila makapasok due to signal. Mga ma'am and sir, ito po ay recorded. Okay na po? Are we good? Okay, sabayan nyo na po ako. Sir Emo, nakashare na po ang aking screen. Okay. Okay, on your browser, can you please click plus para magkaroon tayo ng bagong tab? Okay, hit it. Click yung plus sign. Okay, magkakaroon po dyan, new tab. Ito po yon, new tab. Nakikita po ba? Okay. On your URL, paki-type po docs.google.com and then hit enter. Okay, medyo ayan. Pati ang internet, yan po talaga ang disadvantage ng internet connected po. Docs. So, on your left is the triple bar. Diyan nakalagay yung main menu. And then, yung logo ng Google Docs. And on the right, andito yung maraming dot and then the logo of DepEd and your account picture. Okay? So, you need to click plus sign. Paki-click na po. Sabay-sabay po tayo. Pasensya na po kayo kasi hindi ako sanay sa nagtuturo ng walang tinuturuan. Anyways. Okay, pare-pareho na po ba tayo ng screen? Blanco na po ba lahat? Okay? So, ito po yung itsura ng blankong or untitled document. So, lagyan po muna natin ang title. I am a teacher of ICT in high school. So, I will be creating an assignment using Google Docs. So, ang title ko po dito ay TLE or EPP. Ang alam ko po kasi ang basic computer ay ibababa na sa elementary. So, elementary pa lang, tuturuan na natin ng mga bata kung ano ang basic ng computer. So, let's say EPP ICT. Example, this is my title. And then, you create title as assignment. Okay? Assignment.
Assignment is your title. Usually, kapag ang title po natin, usually ang title natin ay naka-bold. So, i-highlight po natin and you just click. Dito po kasi sa taas ay may mga toolbars. Sa itaas po ng toolbars na yan, makikita po natin yung menu bar. Okay? So, i-bold po natin ang assignment. And then, ilagay po natin sa ilalim, this will be due. Okay? Due on, example lang po, nagtuturo na tayo. So, June 30, 2020. My dear teachers, I would recommend po ang Google Classroom kasi mas madaling magamay siya and user-friendly. Nag-promote lang po si ma'am. Pero okay lang po. Okay? So, let's say you have an assignment. Okay? What is computer? Again, as what Ma'am Mix told us a while ago, ang Google Docs po ay katulad ni MS Word. Ang pagkakaiba lang po is the collaboration. Now, what I will teach you ay yun pong gamit kasi yung collaboration po will be ituturo po ni Ma'am sa Google Classroom po. Masyado raw po akong mabilis. Okay. Ulitin po natin, ano? Okay? You just click the plus sign for the new tab and type docs.google.com and then hit. Pagka-hit ng enter, okay, you click blank. Ayan. Kung mapapansin nyo po, palakihin ko po yung screen ko. Ayan. Kung mapapansin nyo po dito sa bahaging ito, may nakalagay Untitled Document. Let's say, for example, ang title po ng document ko is EPP for grade 6 or grade 5, EPP ICT. Okay. So, that is my title. Okay? So, the document we will be making is all about assignment. Nakakasunod po ba? Medyo malabo po ba yung screen? I don't know, ma'am, kung paano palinawin. Pero siguro po sa bandwidth. Okay? Lagay natin po sa ilalim, due Hindi po ba nakakasunod? Due on August 30, 2020. Hindi sila kasi nakakasunod kasi inuna po nila ang pag-a-attendance sa link. Ayan, mga ma'am and sir. Kasi inuna po nila yung pag-a-attendance, kaya po ganun. Okay? So kung mapapansin nyo po, when you are working, nag-iiba, may lumalabas po na reconnecting, lahat po ng i-edit nyo, automatic, mag-change po siya sa inyong drive. Okay? Are we good po? Nakakasunod po ba? Okay? Let's have one. Thank you, Ma'am Jackie. Shout out sa'yo. At least sumasagot ka. Go, go, go. Thank you. So, Ma'am Jackie of Pedro Alegre. Sa Mendez po yan. What is computer? Okay. Next, the second one na assignment po will be okay. Ano
po ba ang kagandahan ng Google Docs? Okay? Let me show you na sa Google Docs po, marami tayong pwedeng i-insert. First thing na pwede nating i-insert ay ang link. Okay? Nakikita niyo po ba yung link? Palalakihan ko po ang aking screen. Ayan. Ito po ang tinatawag nating menu bars. Okay? Sa menu bar po, meron pong nakalagay dyan, insert. Click nyo nga po ang insert. Sa ilalim po ng insert, may makikita po kayong link. Ayun. Or on your keyboard, you can click Control K. Okay, pakiclick po, link. And then, lalabas po sa inyong screen yung link na hihingin. So, alin po ba itong link na ito? This link is your link online. Example po, hahanap po ako online ng pwede kong magamit for computer. Okay. So, let's say, read the timeline, create a timeline. Of history of computer. Okay. So, lalagyan ko siya ng link kasi si bata hindi niya alam kung ano ba ang timeline. Okay? So, see this link for example of timeline. Okay. Ayusin ko muna yun. So, insert link. Or, my dear teachers, meron po tayong link dito, oh. Yung pong button niya, meron po tayong link dyan. Okay? So, click the link. And then, hanap kayo sa internet ng pwedeng sample ng timeline. Sorry. Medyo kabado talaga lang ako. Sorry po. Ayan. Okay, example. This is the site na ibibigay nyo po kay bata para makita niya ano bang itsura ng timeline na sinasabi ni teacher. Okay? Ito po yung sample ng timeline. So, ang gagawin nyo po, ibibigay nyo po yung link. Alin ba yung link, Ma'am Karaan? Ang link po natin ay ito, yung mahaba pong laging nag-uumpisa kay HTTPS. Okay? Yan po yung link na kokopyahin. All you have to do is to drag your mouse, hold it, okay, and then copy. Ano nga po ba ang shortcut for copy? It's Control-C. Okay? And then, dadalhin nyo kay Google Docs. Nandito sa box ni link, you just click Control-V to paste. Tapos, ang ilalagay nyo po doon sa text, okay? Lalagay natin sa text ay click this link to see a sample of timeline. Then, apply. Okay? Try nga natin. Click nga natin. Pag kinlik ni bata, ayun, lalabas na siya. So, i-click niya ulit. Okay? Question po? Okay, so I am giving you 3 minutes to create your number 2 assignment. Okay? Assignment number 1 and assignment number 2. Go! 3 minutes.
Last 2 minutes po. Shoutout po sa lahat ng coordinators ng Amadeo District. Especially sa aking dear na si Ma'am Abanabi. Okay, sa mga bagong pasok lang po, ano po ang kailangan natin gawin on your Google Docs? You create assignment which is due on August 30, 2020. First one, what is computer? Second one, you need to task the student to create a timeline of the history of computer. So, gagawa kayo ng link. Last 1 minute. Okay na po? Less than a minute. Okay, kailangan po tayong mag-practice today kasi meron po tayong output. Kasama po ito sa output na gagawin nyo on Google Docs. Okay, let's create item number 3 for the assignment ng bata. Ang item number 3 po, sasabihin po natin na insert your image while doing your assignment. Ayan, sigurista si Ma'am Karaan. No? Assignment number 3, you need to insert your image while doing your assignment. So, bibigyan mo siya ng example. Okay? Example picture. Okay. Ma'am, paano po yun? Paano po mag-insert ng picture? Just like sa MS Word po, may tab po tayo na insert. So, the same po, insert and image. So, be sure lang po na yung image na ilalagay nyo is alam nyo kung saan directory kukunin. Or else, masasayang ang time kahahanap kay file. So, what I did, gumawa ako ng sarili kong folder on desktop para madali siyang hanapin. Again, ano na nangyayari? So, number 3 na po tayo. Insert your image while doing your assignment. Po. Yes po. Zoom in ka. Zoom in kasi magkakalimutan. Ano po? Maliit yung screen mo. Maliit yung screen mo. Maliit yung screen mo. Okay. So, again, what I am telling, nandito na tayo sa assignment number 3. Assignment number 3, insert your image while doing your assignment. Okay. On the set of menu, meron tayong insert tab po doon. So, you just click insert and then click image. Kung mapapansin nyo, pag kinlik nyo si image, itatanong saan ba nakalagay ang image nyo. As what I've said kanina, it is better na ang inyong image should be located on the desktop. In my case, lahat ng images ko na gagamitin ko today was saved on my desktop with a particular folder. So, you just click insert, image, upload from, insert image, upload from my computer. Ito po, nakikita po ba na lahat? Okay, and then click. Okay, after clicking, here are the set of computers. I'm sorry, set of pictures that I have. So, kiklik ko po yung capture. Okay, automatic nagsisave na po siya. Pakita ko lang po yung buong screen ko. Ayan. Okay. So, eto na po yung insert your image while doing your assignment. Meron pong pumasok na tanong.
Ma'am, pwede po bang ang assignment ay yung sarili naming subject? Yes po. Pwede po. If you are teaching science, do an assignment for science. Pero gagamitin nyo po yung linking at saka itong picture. Okay? So, next. Oh, yeah, sorry. Okay. So, next we have number 4. We will be inserting a voice text. Kasi si ma'am tinatamad mag-type. Pwede bang si computer na lang po ang magta-type, ididikta ko na lang sa kanya? Sure. Si Google Docs po ay merong tool na kapag nagsalita ka, itatype niya yung sinabi mo. Okay? Are you ready? Okay, try po natin. Ano po? Tell me if medyo mabilis po ako mga ma'am and sir sa aking kasama. Paki-message na lang po ako kasi ako po ay walang connection sa video mismo. Okay? So, assignment number 4, you will be inserting. Okay? You will be inserting a wait. Okay. You will be inserting a voice text. Ibig sabihin, hindi ka na mag-type. Tinatamad ka eh. No? So, dito po sa tools, palakihin ko po ulit. Okay? Sa tools, baba po tayo ng konti. May nakalagay po dyan, voice typing. Voice typing. Again, nasaan na si Ma'am Karaan sa itinuturo? Item number 4 na po tayo. Okay, item number 4. Ang gagamitin po natin, tools and voice typing. Click it. Okay. Kung mapapansin nyo po sa medyo bandang kaliwa ng inyong screen, may nakalagay doon, click to speak. Nakikita nyo po ba? Okay. Bibigyan ko po kayo ng time. Manood po muna kayo. Okay? So, kiklik po natin yan before we have our kiklik ko po yan before I dictate. Okay? Click ko to. Click. Explain this. Period. You can help fight coronavirus, comma, all you need is a computer. Period. Mga dear ma'am and sir, hindi ko po siya itinipe ho. Idinikta ko lang po siya kay computer. Ulit. Ma'am, paano po? Okay, number 4. So, click tools, then voice type. Ulit, tools, voice typing. And then, click to speak. Explain this, period. You can help fight coronavirus, comma, all you need is a computer, period. Nakuha po. So, I am giving you 3 minutes to do number 3 and number 4. Okay? Mabilis po ba? Okay. Ano raw po ba ang need base sa inilagay ko? We still have 1 minute. We need to create an assignment in Google Docs. Okay, which is due on August 30, 2020.
Item number 1, what is computer? So, plain question lang po yon. Item number 2, you will be creating a timeline of the history of what subject you have or you are in. Tapos, gagamit po tayo ng link. Saan makikita si link? Insert link. Okay? Or Control K from your keyboard. Or dito po sa inyong mismong toolbar. Okay. Number 3. May question. Wala daw pong voice typing sa tools nila. Okay. Kaya po wala, pakiulit na lang po kasi baka sa internet connectivity nyo po, hindi po pwedeng wala ang tool na yan kasi it is add-on or automatically nakalagay na po siyang tool kay Google. Okay? Nasa number 3 pa lang daw po sila. Yes, ma'am. Number 3. Okay. Ang number 3, insert nyo yung image while doing your assignment. Okay. Example picture. Nag-insert ako ng picture. Okay. Then, explain this. Number 4. Sa number 4, ang ginawa natin, type to text. Ibig sabihin, tamad si teacher, dinikta niya kay computer or kay Google Docs, automatic, si Google Docs ang nag-type. Ma'am, hindi ko po nasundan yung number 4. Pakiulit po. Okay, eto po yon. Sa number 4, pupunta po kayo sa tools. Palakihin ko po yung screen ko. Tools. Tapos sa ilalim po may nakalagay voice typing. Hit it or click it. Once click lang ha, one click lang. Okay. And then lalabas po dun sa right side nyo ang microphone. Tapos may nakalagay click to speak. You click it. Okay? Explain this. You can help fight coronavirus, all you need is a computer, period. Okay, that's it. Nasa number 2 pa lang daw sila. Po, I'll be waiting. Meron din daw pong hindi nakaka-access pa. Siguro po ay dahil sa internet connectivity. Okay, I'm giving you additional 2 minutes to finish 1 to 4. Okay, let's go. Number 5. Okay, number 5, shout out to Ma'am Rowena Campagnano and to Ma'am Rowena Diaz, ang mga friends kong Rowena. Gagamitin ko po ang mga apelyido nyo for number 5. Okay. O yung iba nagsasabi, meron palang dictation tool si Google Docs? Yes po, meron. Okay? So, number 5, ang gagawin po natin, maglalagay tayo ng word with special character. Let's say, for example, ang sasabihin nyo sa bata, sa assignment niya, chat with Mrs. Campagnano and Mrs. Pereña for their idea on item number 4. Okay. Ibig sabihin, ang assignment mo sa number 5, they will chat Ma'am Campagnano and Ma'am Pereña for the idea doon sa number 4. Now, Ma'am, Campagnano po, hindi po Campanano. Campanano po ang tinype nyo. At saka po Pereña, hindi po Perena.
Hindi po yan yung yung isa sa mga Encantadia. No? Okay? So, here is, ito po yung gagawin natin. So, i-delete muna natin ang N dun sa Campagnano. Okay? Nakakasunod po ba? I-delete po natin. And then, you click insert. Insert, and then, dito po may nakalagay special characters. Okay. Makabat-in na lang, hindi ko po ituturo yung equation. Pero kasi meron po tayong time, kailangan nating matapos ang Google slide for today. Ang equation po ay the same pa rin. Pwede po kayong, for the math teachers, pwede po yun. Kaya na lang po ang mag-explore. Pero, for the case of this tutorial, click nyo po special character. Okay? Lalabas po ito. Ayan. Tapos, symbol. Click nyo po yung symbol. Susulat nyo lang po dito, enye. Ayun, lumabas na po. Di po ba ang galing? Palakpak naman po dyan. Joke. Lumabas na po yung enye. All you have to do is to click the enye. Ayun. At lalabas na po yun. Ayun na. Pak. Meron ng enye sa Campagnano. Ma'am, ulit. Hindi ko po nasundan. Okay. May mga special character po tayo katulad ng enye na wala sa keyboard. So, ang gagawin po natin, we will be using the help of Google Docs doon sa paggawa ng enye. So, saan po yun makikita? Palakihin ko po ang aking screen. Ayan. Dito po, insert. Sa baba, special character. Again, yung mga math teachers po, don't worry. Meron po tayong equation sa ilalim ni special character. Pwede po kayong gumawa ng equation. Hindi na po kayo mahihirapan. Okay, so click special character. Okay? And then, ang by default po kasi kapag kinlik nyo po yung insert special character, ito po ang lalabas sa kanya. Categories. Yan po ang lalabas. Pero, hahanapin nyo po yung symbol isulat nyo lang para hindi na kayo mahirapan. Ayun na, lumabas na siya. And then, click once. Kasi, paano pag kinlik nyo ng marami, anong mangyayari? Ayun, pagkakadami pong enye. Okay? So, sige nga po, do it. Dalawa, Campagnano and Perenya. Okay? Lagyan nyo po ng enye. Using insert special characters. Do it for 2 minutes. Go! Para po sa mga hindi nakasunod, natuturo po tayo ngayon ng inserting special character sa Google Docs. For example po, ang salitang perenya na lagi nating ginagawang perena. Okay? So, you just click insert, special character. Ang default po niyan ay naka-category or naka-symbol. Itatype nyo lang po dito sa blankong space ang enye, pak, lalabas po enye. And then, you click it once. Wag po marami ho. Kasi, kung gaano kadami nyo pinindot, ganun din karaming lalabas si enye. Okay? Okay. For that would be ang lahat ng items on Google Docs. 1 minute. Yung iba daw po, hindi kasino makasunod. Siguro po ang inyong computer ay hindi rin nakikisama. So, for today po, tatapusin ko po ang Google slide. Next na po dito. Okay. Ang ating pong Google Docs ay hanggang 1 to 5 lang. Kasi baka po pag ginawa natin 1 to 10, hindi na po natin matatakel ang ibang forms. Okay? Okay,
time's up. So this concludes Google Docs. Do you have any question? Sir M1, ano po ako? Okay na po ako? Sir? So ano po ang magiging output natin for Google Docs? Okay, nakasunod tong lahat. Okay, let me continue. Magiging output po natin dapat ay yung talagang gagamitin natin on June. Kasi ito pong Google Docs po natin ito ay ilalagay natin sa Google Classroom. Okay? So if you are teaching English, you should have assignment for your topic in English. Isang sample lang po baka naman gawin yung 10 items. 5 items lang po. Okay? Unang question ay yung plain question. Pangalawang question, may link. Pangatlong question, kailangan may image. Pang-apat na question, voice type. Merong dictation, tapos automatic mag-ano si Google Docs. And assignment number 5, yung merong special characters. Yung iba daw po walang nagawa. I don't know. Anyway, bibigyan naman po namin kayo ng ample time to finish all the outputs. Okay, let me proceed. Tapos na po ba? Let's go to Google Slide. Tapos na po ang Google Docs. Sir Emon? I'll be answering siguro mga 3 questions before Google Docs, Google Slide. Okay, may question dito si Facebook user. Wala po siyang pangalan. Ma'am, paano po isi-save at isi-send ang output? On the last day po, i-discuss po ng last speaker natin kung saan natin i-save at isi-send ang output. Okay? Okay. Wala na pong question. Magpo-proceed na po ako sa slide. Questions po. Kahit 3 lang, ma'am. Okay. Yun pong mga nakasave na Google Docs, let it sit. Hayaan nyo po muna doon sa Google Drive. Okay. Questions po. Automatic po ba itong nasa-save? Yes. Saan po nasa-save? Sa cloud po at sa inyong drive. Question po. May mga katanungan po ba? Okay, let me proceed sa Google Slide. Okay na? Okay, 30 minutes to discuss. Woo! Anyway, to go to your Google Slide, this is another G Suite product of Google. Ngayon, anong ginagawa ni Google Slide? It is kapatid na kapatid ni MS PowerPoint. Kung anong ginagawa mo kay PowerPoint, yun din ang kayang gawin kay Google Slide. Ang pagkakaiba lang po again is the collaboration. Pwedeng mag-edit ang mga kasamahan natin sa inyong Google Slide. Okay? Just click slide .google. So, ayan mga ma'am and sir, nakikita niyo po yung screen ko. Okay? Again, one of the beauty ni Google Slide, siya ay collaborative or can be shared to your colleagues. Okay? Click niyo po yung blank. Click it. Okay, so, kung ano pong nakikita nyo kay
PowerPoint, ganun din po ang itsura ni Google Slides. So, again, palitan po natin ang title. Pixelated daw po ako. It should be because ng internet connection po nyo siguro. So, I have the title, EPP, EPP History. Mga ma'am, ito po ay discussion na. Ibig sabihin, i-regard natin na nakasagot na ng assignment ang mga bata. Ipe-prepare nyo na yung Google slide for your lesson on the day. Okay. So, automatic magsisave na po yan. Ayan. All changes saved in Drive. So, dito tayo sa themes. Kapag walang themes na lumabas sa inyong kanan, pakiclick lang po dito sa ilalim. May nakalagay dyang themes. Or dito po sa meron pong nakalagay na yan, theme sa taas. Ito po. Theme. Okay. And then, click po, pili po tayo ng theme. I'll be choosing this one. Okay. Mga ma'am and sir, bali yung ginawa ko po, kaya po medyo mabilis, is the basic of Microsoft PowerPoint. Naglagay lang po ako ng title and pumili lang po ako ng themes. Again, paano po yon? You type slides.google.com, enter, tapos click the plus sign. Okay na? So, you just type history. Pwede nyo po ako sabayan of computers. Ayan. And then, write your name as the teacher. Okay. We are doing slide number 1. Okay. Again, saan ako pumili ng theme? Dito po sa inyo, sa ilalim ng ating menu bar, may nakalagay dyan, themes. Okay. And katulad din po ni Microsoft PowerPoint, you just click Control M. Ulit, Control M for the next slide. Okay, doon po, para po dun sa mga iwan daw po, paano daw po umpisahan si Google Slide. Click plus here. Pakitype po sa inyong screen. Type nyo po dito. So, okay. Slides. .google.com and press enter. Yun po ang way para makapunta po kayo kay Google Slide. Okay. Kapag nandun na po kayo, okay, first slide, you just click the title and then the name of your school and of course your name. Okay. Next. Ano nga uli ang shortcut for the new slide? It would be Control M. Okay. First question, first stop, you will be, syempre, reconnecting. Wait lang. Ayan. Ang disadvantage po kasi ni Google Slide, siya ay internet dependent. Okay. Let's type what is.
So, as a teacher, syempre, gagawa ka na ng ano mo, ng lesson mo. Okay? So, computers. Okay, just type this. Computer is a mechanical device to process data to turn it information. Okay. Ma'am, parang maliit po yata ang inyong font. So, Control A lang. Yung pong taas ng dashboard, meron pong plus sign doon. You just click it. Kasi medyo maliit nga naman po. Ano, okay? And then, let's say, kukuha kayo ng meaning to other sources. Let's make this bold. Again, para po tayong nasa PowerPoint lang. Kaya chill sa creating ng PowerPoint po. Okay? I'll be getting another meaning of what is computer. Okay? Ayan. So, kumuha po ako ng meaning sa labas. Hindi ko na po isu-zoom in kasi copy and paste lang naman po. Ayan. Tapos, kapag meron po kayong kinuhang data sa labas, pakibanggit po kung saan nyo kinuha. Source. Source is wikipedia.org. Okay, so that is our first slide. Pakigawa nga po ng first slide nyo. I'm giving you 3 minutes po. Okay, may nagtanong dito, dapat po ba may prepared ka ng ganito by June? Yes po. Kasi bago mag-June, isasabit nyo na po yung output eh. O, di may nagawa na po kayo. Wala pa po kaming ibinibigay na link, mga ma'am and sir. Ang link po ng output ay ibibigay sa huli. Sa huling araw po. Kaya kailangan po umatin. Wag nyo naman kaming iwan. Meron pa tayong Google slide. Okay, let's proceed. Gusto kasi nila umalis. Kasi nalaman nila na ang Google Slides pala ay katulad lang ni Microsoft PowerPoint. Okay. Ano nga uli yung ating assignment na first question? What is computer? So, ito na yung sagot. Ano yung second question? Sige nga. Ano po? Okay. So, ang second question natin kanina is what is the history of computer? This time, saan nilalagay? Saan po? Timeline. So, saan ako kukuha ng timeline? Okay? Saan ako kukuha ng timeline? Wala pa po akong command. Okay? So, nag-type lang po ako ng history of computer. Kasi, kung matatandaan nyo po, ito po yung number 2 questions natin sa questions natin kanina sa assignment. Okay. So, ang i-insert po natin ay timeline. Okay? So, insert. Click nyo po nga po. Insert. May tanong po, saan daw po nila makikita ang nagawa na nilang slide after? Makikita nyo po yon sa cloud ng Google. Sa drive po nyo. Nakasave. Automatic saving po ito for the information of all. So, click insert
And then, dun po tayo sa diagram. Kasi gagawa po tayo ng timeline. Kapag kinlik nyo po, ito po ang lalabas. Yun, may diagram po tayo sa kanang bahagi ng inyong screen. Nakita nyo na po? Okay, nakita nyo na po? Ay, nawala, ma'am. Saan po ulit yon? You just click insert, diagram. Ayun, makikita nyo na. O, hanapin nyo nga po dyan yung timeline. Si diagram po kasi may grid, may hierarchy for AP, Araling Panlipunan, timeline for history, Araling Panlipunan also, process and cycle for science, relationship for mathematics siguro, relationship of variables, okay, and relationships for all the subject areas. So, doon tayo sa timeline kasi yun ang assignment, okay? We just press control, again, control po, and then click timeline, okay? Ayun, lalabas na po siya doon. Ulit, ma'am, karaan. Hindi ko po na sundan. Okay? Slide number 3, you add one slide. Number 3, control M. And then, ang title natin, timeline. Timeline. History of computers. Okay? And then, click yung number 3 na slide. Then, click control, tapos click timeline. Lalabas na po yun automatic. Okay? Ma'am, question po. Hindi pa po pala nakaka-move on sa Google Docs. Kanina po, ang voice typing tool po namin ay hindi naglalabas ng salita. Yes, it could be the browser po, yung Chrome browser po. Thank you, Ma'am Janice. Baka daw po outdated na yung inyo pong browser. Kasi I am using the beauty of yung 365 po na ibinigay ni Ma'am Migs. Pero magkaiba naman po kasi siya, si 365 at saka si Google Docs o Google Sheets. Okay? So, andito na po tayo sa timeline. Kung mapapansin nyo po, ang timeline natin ay maliliit. So, sorry po mga ma'am, kailangan nyo pong isa-isahin yan at palakihin ang mga fonts. Okay? Okay. Ayan. Iisa-isahin po natin at palalakihin ang fonts. Okay. Example ng history of computer. Ang history ng computer po ay nahahati sa 5 generations. Mag-umpisa po tayo sa first generation po. Okay? Ang first generation po natin runs from 1942 to isumain ko po. So, ito na po yung ating Control A. 1942 to 1954. Palakihin nyo po yung text box para magkasya. Ayan. Okay. And then, dito po tayo, lorem ipsum, Control A, type nyo po, first generation. Kung kayo po ay nagtatrabaho for life cycle, example, science po yung tinuturo nyo, pwede nyo pong i-type yung cycle. First generation. Okay. So, what is the description ng first generation of computer?
All the devices are vacuum-based. Okay? Nakakasunod po. Hello? Nakakasunod po ba? Okay, ma'am, hindi po ako nakasunod sa pagsunod ng elements. Hindi ko po naintindihan or hindi po ako nakasunod. Okay. Yan. So, bago po tayong slide control M, dito po tayo insert diagram. Dito po, diagram. Insert diagram and then click timeline. Lalabas po itong timeline nyo or diagram sa kanang bahagi ng inyong computer. I still have 15 minutes na lang, kaya medyo bibilisan ko na po. So, saan po yung element? Insert diagram. Pwede nyo po siyang i-right click, double click para pumunta po doon sa inyong slide. Or double click or click control, click the diagram. Ganun lang po yun. Okay? So, for example po, natapos ko na pong i-type ang history of computers. Okay? Ito na po yun. And then, ang last na question na rin doon, mag-defend sila or bibigyan nila ng idea or comment yung binigay kong isang sentence na you can help fight coronavirus. All you need is a computer. I-explain po nila yon. Kayo bilang teacher, ang sagot nyo po is, kung halimbawa ito po ay kinuha nyo sa internet, ito po yung link inilagay ko. The same procedure on how you insert link sa Google Docs, ganun din po kay Google Slide. Okay? Okay. So, sa slide number 5, mag-i-insert po kayo ng video. Okay? Again, sa slide number 5, mag-i-insert ng video. Wait lang. Humihina po ang aking connection. Sa number 4, sa assignment natin kanina, explain ni Bata, you can have fight coronavirus. All you need is a computer. So, ilalagay nyo po dyan, i-explain nyo as a teacher. So, my type of explanation ay ilalagay ko po yung video from the internet. So, paano yon? So, pupunta po kayo sa internet, sa link ng video. Okay. So, magre-research po tayo ng video na connected ko dun sa ating lesson. Okay? Okay, eto po yon. Actually, the sentence na ibinigay ko po dun sa mga bata came from a blog of a company helping fight coronavirus. Ito, medyo mahina lang po. I still have 3 minutes to push. So, ito po yon. Okay. So, dadagdagan ko po siya ng video. Paano? Dapat nakasave na si video at naka-convert na sa MP4 sa inyong desktop. So, paano mag-insert? Okay? Inserting na po tayo. Ayan. So, on the right panel, nakikita nyo po yung format ng inyong video. It's up to you kung paano nyo na po siya i-edit kasi positioning lang naman po yan at saka autoplay. Okay? So, click autoplay. By the way, mga ma'am and sir, sa unang slide po pala, lalagyan nyo ng sarili nyong Bitmoji. Gagawa po kayo ng sarili nyong Bitmoji. Ma'am, saan po nakukuha ang Bitmoji? Ang Bitmoji po ay nakukuha, gagawa po, ida-download nyo po yan sa apps, tapos ilalagay nyo po dito. So, that ends my presentation. Ano po ang magiging output ng Google Slides?
Eto po. Okay. Eto na po yung Google. Team na ba? I'm Sir. done. Yes po. Okay po. So, doon po sa mga nagtatanong, nasa background po kami, salamat po sa mga natulong sumagot. Yung nagtatanong po sa outputs, kailangan daw po ba isi-save? Hindi na po kailangan i-save kasi automatic po siyang nasi-save. Pag pumunta po kayo, hindi nyo po mahanap yung link paano po mag-open ng Google Drive, ay ng Google Sheets, at saka Google Docs, at saka Google Slides. Pupunta lang po kayo sa inyong account, and then meron po dong plus, kahit po doon kayo sa mail dumaan, meron po dong plus sign, i-click nyo lang po yung plus. Yung pong output lang, kailangan daw po ba yung katulad ng sa inyo? Hindi po. So kung ano man po yung nire-ready nyo, halimbawa yung katulad kanina, nagawa kayo ng Google Docs para sa isang quiz, pwede po kayong Assignment, ma'am. Assignment. Oo, assignment. Pwede po kayong gumawa ng Google slides na related dun sa una mong ginawa na Google Docs. Para pagdating nyo po ng Thursday and Friday, meron na po kayong material na pwede insert doon sa mga assignments. Yun po. May question pa po? Pasingit lang ako. Wala na po yata. Check. May nagpapa-shoutout lang. Basahin naman natin yung mga nagpapa-shoutout. Sige po PM si kayo. Sir Bernie Villanueva of Carmona Elementary School. Hi, Sir Bernie. Tsaka, i-acknowledge ko lang din po yung effort ng District ICT Coordinators. So, hindi ko na po iisa-isahin. Madami po sila. Salamat po sa lahat ng tulong. Lalo na po sa, ayan, yung mga links ng attendance natin, sila po yung nag-sort niyan per district. Para po madali nating ma-identify sino po talaga yung pumapasok at naka-tune in talaga po sa atin hanggang sa matapos. Meron pa po ba tayong mga questions? Meron pa tayong hindi nasagot, Check? Wala naman po. Yung pong tinatanong nila, bakit daw po yung voice typing nila ay hindi gumagana? Okay? So, siguro yung Yes. Google typing, siguro po ito ay yung outdated na po ang inyong Google Chrome browser. Paki-update po. Ayun. May nagtanong din yun sa akin kanina, bakit daw wala silang mic? Alam ko anong mic. Yun pala yung sa voice typing. So, Okay. probably yun nga yun, yung Google Chrome yung kailangan ay i-update. At tanong ko din kung anong account yung naka-login, kung G Suite ba siya. At okay din naman yata siya sa hindi, sa hindi G Suite. Pero, I use my DepEd account po. So, lahat naman po yung lahat naman may DepEd account. So, siguro what I did is common to all. Dahil ito ay cloud-based at saka Google siya. Yung DepEd account po natin, for the information, ulitin ko lang po, yun ay G Suite account. So, kailangan po gamitin natin. Sayang naman po yung mga features na available. Yes. Hindi naman yata question to. May nagsabi lang, Sir Bong Mojica, mahirap po palang gawin kapag mahina ang internet. Paano po pag nagkasabay-sabay na ang paggamit ng internet? Unfortunately, Google Suite po ay internet dependent. Kasi online po ito ginagawa. Bibigyan ko po kayo ng tip. Si Ma'am Karahan po, kapag po gumagawa ay madaling araw. Maaga po ako natutulog, tapos maaga rin gigising for this online activity. Yan po. Siguro pwede nating ipasok si Ja at saka si Cheng para Yes in po. case na meron din mga questions, Emo. Ayan. Meron po ba kayong mga katanungan? Okay, Meron may akong nagtanong. kasagutan. May, Meron may, akong kasagutan. Wait lang. Yun Oh, pong yun. nagtatanong, katulad sabi nyo kanina, ma'am, kailangan pala, may internet. Kasi kung kayo po yung teacher, hindi naman, meron po kasi Google Drive na offline, na pag in-update nyo po, pwede nyo pong i-update ng offline, tapos pag nag-online po kayo ulit, magsisync. Yung pong syncing, ang ibig po sabihin, na nagko-connecta po yung inyong document or yung slide doon po sa inyong online account. So, ganun din po yung sa office.
365. Pero wala pong Google 365. Pagkaiba po yun. Huwag po kayong ma-confuse. Ang Office 365 po ay Google Microsoft, 365. may sarili po siyang drive. Yun po ay another platform. Kaya po sabi nga ni Ma'am Mix kanina, pwede po kayong magdalawa. Pwede nga pong isa, pwedeng Microsoft lang, pwedeng Google lang, pwede pong marami. So yung mga nagtatanong po, ano pa po bang pwedeng isama dito lalo na sa assessment? Hindi naman po lahat ng assessment kailangan gawin nyo sa Google Docs. Hindi naman lahat ng assessment kailangan gawin nyo sa Google Forms. Pagdating po natin ng Thursday and Friday, magsasawa po kayo sa apps. Kalmahin nyo lang po ang inyong mga sarili. Ang kailangan lang po natin ay meron po kayong sample quiz, sample DLL, sample lesson, yung luma yung PowerPoint. Hindi po nyo kailangan gawin lahat as in ulitin lahat. May mga ways po. Ituturo po namin sa inyo. Don't panic. Yun po ang masasabi ko. Don't panic. By the way, Ma'am Jen, kung sila naman po ay meron ng ready-made na Microsoft PowerPoint, gumagana po ang copy and paste. Copy nyo po si Microsoft PowerPoint, i-paste nyo po kay Google Docs, kay Google Slide, pwede po yun. Pwede rin po i-upload nyo mismo yung Microsoft PowerPoint and then i-convert po siya into Google Slide para po makapag-save ng storage. Yun po ay para lang sa gumagamit ng personal account. Kung kayo po ay may G Suite for Education account, wala po kayong problema sa storage. Hindi nyo po yung kailangan gawin, pwede nyo pong i-upload yun doon sa inyong Google Drive. Kaya nga lang po, may mga features kasi si Microsoft na wala si Google. Meron naman pong feature si Google na wala kay Microsoft kasi si Google po ay open source, ibig sabihin, karamihan libre. Si Microsoft po ay merong mga versions na kailangan ka mag-avail for upgrade, mga ganon. May tanong Pero po dito. Si Facebook user, hindi siya kaya hindi ko po siya kilala kung sino siya. Need po ba talagang Sagutin ko save lang, ang video? sagutin ko lang itong, may permission daw yung attendance, wala po. Wala pong permission yan. Anyone can access po yung attendance. Ang meron lang po ay yung evaluation link na you have to use your DepEd accounts. Okay. Kasi So, po yung evaluation sa MLE po natin yun, hindi po talaga sa amin. So, kailangan po talaga gumamit ng DepEd accounts. okay. So, need po ba talagang i-save ang video? Pwede po bang URL? Yes, pwede pong URL na lang. Para hindi po masyado bumigat yung file ng Google Slide nyo. Need po ba na ang slide na gagawin ay related sa assignment? Sana po, para meron po tayong connectivity. Naka-drive dun sa activity. Kasi, paano kung ang assignment, gawin nyo na lang po siyang synchronous. Oo. Pili po kayo ng isang topic for the week natin magbabasihan para po hindi maraming example. Ito po yung matalinong tanong. Very good question po ito. Ma'am, sa Filipino po ba, can we still use the Google Type? Actually, si Google po ay English. Try nyo po. Nag-iiba po ang tinatype niya. Oo nga. Ang sabi mo ka, May nagtatanong. Sabi nila, bakit kailangan ko pang gumamit ng Google Docs o Google Slides? Meron naman na akong prepared lesson, prepared activity na ginawa ko sa Microsoft Word at saka sa Microsoft PowerPoint. Hindi po ba pwedeng i-upload ko na lang po yun sa Google Drive? Yun po ang tanong. Nasagot na po kanina. oo, yun yung sinabi ko. Ito na ang PowerPoint. Yes. Yes po, pwede po. Pwede. I-upload nyo lang po. Pwede po. Ang kagandahan, ma'am. Difference na. Kapag ang output mo ay ginawa gamit ang native app ng Google tulad ng Google Docs at saka Google Slides, hindi yan nagpo-consume ng storage. Hindi kumakain ng space sa ating Google Drive, tama po ba? Pero pag tayo ay nag-upload ng mga documents na hindi native
ang app na ginamit sa Google. So, yan ay kakain ng space sa ating Google Drive. So, yun lang po siguro ang difference. Okay, May another isa question pang po difference, dito. ma'am. Wait lang, ma'am, para ma-close ko yung ano na yun. Ang isa pa pong difference, pag nag-upload po kayo, wag po nating i-upload lahat ng material natin sa ating drive. I-upload nyo lang po sa kung kailan nyo lang po kailangan. Ang difference kasi, halimbawa nag-create ka ng assignment, tapos may in-attach ka na document, tapos Microsoft Word. Pag in-upload mo po yun, tapos gusto mong gamitin as a collaborative material, hindi mo po ma-edit Yes. hanggat hindi Yes. mo kino-convert sa Google Sa Docs. Google Docs. Yeah. So, dun lang sila pwedeng mag-collaborate sa Google Docs. Medyo it's Walang complicated collaboration po kasi sa yun. work. Kaya kailangan natin ng isang buong 3 oras para lang ipag-connect yung mga sasabihin ko po sa Thursday. Basta ang kailangan nyo lang po mag-isip ng isang topic na yun doon kayo mag-i-stick for the week. Lahat ng material nyo for the topic, i-ready nyo lang po. Kukuhanin lang natin yan ng kukuhanin. Yes, Ma'am Jen. Let's say, for example, yung sa akin, all about computer. Google Docs ko is computer, slide ko is computer, and the rest is for computer. Now, gusto ko lang pong sagutin yung isang tanong dito from Ma'am Ruby de Truz. How to insert Bitmoji? Inserting Bitmoji is like inserting image po. Yan lang po. Thank you. Tsaka suggestion lang, kapag manonood ng live, mas magandang gamitin yung phone, tama po ba? Para nakakapag-hands-on sila gamit ang kanilang laptop or desktop computer. Yes, manonood po kayo ng live webinar na may workshop sa inyong cellphone. Tapos, sa inyong laptop, doon po kayo tatrabaho para nakakasunod. Ma'am, paano daw po kung cellphone lang ang meron sila? Tapos Ayun. wala daw po internet yung laptop. Gawin niyo pong hotspot yung cellphone nyo para yung cellphone nyo at yung laptop nyo parehas may internet. Yes. Yes, ma'am. Thank you po. Pasingit ulit. Shout out dito from Maragondon Elementary School. Hello po sa lahat ng teachers ng Maragondon na Hi, Ma'am nanonood. Milen. Yan. Hi din sa ICT coordinator nila, si Ma'am Elsie Abito. Ay, ma'am, may nagtanong, Google Drive. Importing files daw, dadalhin sa Google Drive. Napakadali po, itadrag nyo lang. Ayun po. From Facebook user po yun. Ang bilis Shout kasi. out po kay Ma'am Clarice. Perido. Ayun, may nag-comment dito, why worry daw about storage? Eh, di ba sinabi daw natin kanina? Naka-cloud. Yes po, Yes, unlimited po sa talaga. cloud. If you're using G Suite for Education account, so kapag yung pong ordinary, yung regular account ng Google, it's only 15 GB ang capacity na limit. So yun po yung sinasabi ni Jen, na kapag yun ang ginagamit nyo na account, may limitation siya. So kakain po talaga ng storage yung mga gawa sa Microsoft applications. So if you're using G Suite naman, no worries po doon. Unlimited po yung storage capacity. Saka ma'am yung pwede nyo i-upload lahat. Pero once na in-upload nyo na yon, kahit deletein nyo pa yon, nandun na yun sa server ng Google. Hindi nyo na po yun madi-delete. So mag-iingat po kayo sa mga ina-upload. Baka nagkakamali kayo ng click. Once na na-upload nyo na po yun, madi-delete nyo po yun sa account nyo. Pero hindi nyo na po yun madi-delete sa server ni Google unless mag-letter kayo sa kanya. Mga ganun. It's complicated. Okay, so may thank you sa atin dito from Alfonso. Yes. Saglit lang, basahin ko lang. Pa-shout out daw kay Ma'am Melanie. Melan ba yun? Parang pag-pronounce Melanie Bakulanlan. ICT coordinator daw ng kay Tambo ES. Okay, magpapasalamat lang ako, ma'am, dun sa mga teachers na apelidong Perenya. Ginamit ko po apelido nyo. Ma'am Jackie, Ma'am Rowie, dalawang Rowie, tsaka yung kampanya nyo. Thank you po. Hello po sa taga Tansat National Trade School.
sa mga present po ngayon. Ang dami pong shoutout. Sorry po naka-mention po kasi talagang name ko. May nagtatanong ulit. Again, inuulit po namin yung i-prepare nyo pong output ay yung magagamit nyo na sa August para hindi na po doble ang trabaho. Special mention lang po sa aking kapatid, si Grace Salgado. Happy birthday, sis. Ayun, 3-5 na ma'am. Okay. May mga tanong pa ba? Wala na. May naka-flash dito, pwede daw ba mag-insert ng MP3 sa Google Slide for music lesson? Yes. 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 Sa insert voice po. Insert tapos voice. Ay, interactive din sa slides. Tuturuan ko po kayo. Kaya lang, hindi pa siya na pwede sa DepEd. Ayan o, si Shout Sir out Mark daw sa Papa. Indang. Hi, Mark. Indang National High School, Senior High School. Ang merienda na sa akin ay nilagang saging. Luto ng aking house. Ginawan ako ni Trixie ng dalgona coffee. Baka naman. May 3-5 recording na ma'am. po pala Hanggang ito. 4:30 lang po ho. Yes, Hanggang 4:30 yes. na yan. Kung meron silang tanong. Kung may yun mga po. tanong, Pero pwede so doon po far wala sa na. FB, pwede naman sila Again, nagtatanong ng deadline ng output. Abangan ang susunod na kabanata. Sa last day po natin i-discuss yan. Thank you. Gagawin na po yun. I-upload nyo na yun next sa Thursday, Friday ng sunod-sunod. Kaya po, kailangan ready lang po yung files. And kahit po na-upload nyo na po yun, pwede nyo pa po yung i-edit kasi yun po ay nasa online lamang. May nagtatanong po dito kung close na daw yung sa attendance at saka sa dito sa evaluation. Medyo nag-traffic lang po sa dami. Hanggang anong oras lang tayo? Hanggang 5:30 bukas yan. Okay. Hanggang 5:30 bukas po yan. Shoutout po sa mga teachers. Facebook user po kasi ito. Constancio E. Aures Senior, National High School, ang dati kong paaralan. Kamusta po 30 kayo? seconds po. Yes. 30 seconds na Shout lang. out din daw sa mga taga-Centro de Naik National High School at saka General Vito Bellarmino National High School. Magagalit sa atin si Emong pag di natin binanggit ang Vito Bellarmino. Salamat po sa Sir Emong, Sir Matt, and Ma'am A. Shout out din to John ng Southville Elementary At yung School. principal ni Sir Emong. Hello, ma'am. Thank you po sa pagpapahiram kay Emong. At thank you din kay Sir Mark. Papa, shout out sa pag-help. Bye po. Okay na po. See you tomorrow. Closing. Bye-bye, ma'am. Thank you very much for listening. Yeah, thank See you you very much po tomorrow. sa lahat. Bukas po ulit.